Tuwing Labor Day, naging taunang tradisyon na ang Boracay. Pero goodbye na nga ba sa mega beach party na yan sa darating na May 1? Mungkahi kasi ng DENR, DOT at DILG, simula na sa April 26 ang pagpapasara sa isla. Pero mula isang taon, 6 na buwan na lang ang inirekomendang closure para sa rehabilitasyon ng Boracay na sabi kamakailan ng Pangulo ay Boracay is a cesspool. Na kay Pangulong Duterte ang pinal na pa siya sa pagpapasara. The efforts will include upgrading ng sewer lines, declogging of the drainage system, demolition of illegal structures violating the easement rule, demolishing illegal structures located in the forest land, providing a solution to the garbage problem in Boracay, and addressing the traffic congestion in the area. Nag-anunsyo na ang Philippine Airlines at Cebu Pacific na handa silang i-refund o i-rebook ang mga flight pa Boracay sakaling ipatupad na ang pagsasara sa isla. Pero ang mga tourism industry at tour operators problemado. Marami na raw advance bookings lalo na ng mga turistang Chinese at Korean. Paano gagawin nila doon? Diba? So the resort obviously will need to refund that money and it's not that easy to realign them to other destinations. Bukod sa kanila, nababahala sa closure ang mga taga-Boracay na masasapol nito mula sa mga masahista hanggang sa mga nagtitinda ng souvenir items. Yung matagal na dito na sila namuhay. Kawawa din naman kasi hindi na nila alam kung saan sila pupunta. Batid naman daw ng DENR ang mga pangambang yan ng mga residenteng umaasa sa turismo sa sikat na isla. Pero pwede naman daw makabawi ang mga stakeholder kapag nabago ang Boracay mula sa marumi at siksikang kondisyon nito ngayon. Tina Panganiban Perez, GMA News.